kay Nabiyag Film Production. At nabayagan na hanggang na kumusta ka na kayo, kapunta na delay at shooting tayo. No, kay hindi ito nagpunta ko agad ipalpas tayo. At ni Mr. William Lapis, the producer and writer. At wala ni Manang Dalila. And of course, ito yung kadwa tayo retired iti PNP Tilawa ni Rudy Ventura. Yan. Ino-orat ka namin parang bakasyon ng iti producer and writers tayo, Manang William kini Dalila. Yung dito ito talagang ultimatum. Mauding yung kampa nag-shooting ijay Santa Mercedes sa Cagayan. Kasapulan nga yung shooting siya dyan. Iti paset nga dedi Timoteo Labtis. Kat kadwang ti amana nga napan nagnegosyo iti Cagayan. Naggatang ti baka, nuwang, ganda dupay. Na-stranded ka ijay Santa Mercedes. Susuda nga gama. Gabuti bagyo. Ijay ka sa iti may sakara kita redaksyon nga paset iti pelikula kaya ijay nga pimusa iti ama ni Timoteo. Okay, nagiging kas tayo, Roy. At tapos yung mga kabig ni Ellen, ni Bea. Nakagawa ko na isa kas tayo? Ni Frances, ni Elsa, ni Imelda, ni Reyna nagiging Marites, Idin Kubat. Ni Mami, nasa ka nagiging Marites Park and Coordinator tayo. This, of course, the writer and producer, yang Dalila, bukan at kami. Agnes, nasa ka nagiging chismosa, hindi cemput dubat. Ni Mon Arizabal. Okay, kasama tayo J. Anthony Gawiran. Kasama amin dito iti nagserbi iti Ili Sakbay iti Bagi. Babae iti producer and writer tayo, the Mr. William Laptis, kaniya Mrs. Dalila Gamat at Tani. Thank you. Hello! Magandang hapon po sa ating lahat. Nandito kami sa bahay ni Kuya William and it's my first time. I feel so happy kasi feeling ko talaga ang tagal ko na. O diba? Ang tagal ko nang pumunta pero first time pa lang. Ang pakait nila. Siya si ate. Namit ko na rin siya. Yes! Namit ko na rin siya in person. Pero yung mga katabi ko, matagal ko na silang nakakban. Pero feeling ko talaga tagal. Yung, alam mo yung feeling ng, yung hindi kasi, nararamdaman mo naman kasi kung gaano kabait ang isang tao, maski isang first time mo lang. Very humble. Yeah. Kaya nga, lagi silang binibless ni Lord kasi nga, diba? And Ganon it's sila my kapag. pleasure to meet you, Sarah. Ay, first time ko rin din. Nakakala ko ang tagal na rin. Everything sa daan. Ay, kasi tayo. Daw lang basta lang. Dati pa, siya kami nag... Right.
Kinaputak na nag-heaven, naging sa Muntemen. Kaya tuloy-tuloy na ang umuot na nag-heaven.